Hi guys! Welcome back to my channel. So ayan, bali nag-live ako ngayon. So actually I am trying to test kung gumagana yung napanood ko sa videos. Oy baradang, agbuya ka kanumit atap na dagbuya tilay. Ha? Agbuya ka kanumit atap na dati agbuya tilay. Kasla dagbuy-buya tilay kumet. Pero naka-live ka na. Oo, Tapos kinakausap mo ako. here. Hello! Say hi. Good morning! Yan, yan yung kapatid ko. Yes. Yeah, yung mas matanda sa akin. Oh my God, you're so mean. So, so actually, nandito tayo ngayon sa bakasyon. We're Pero on nakabuya ka vacation. Ayan, nasa kwan tayo, Baguio Akala City. Chor. So, ayan guys, actually, trinay ko to kasi actually, nagkaroon na ako ng, what do you call this one? Meron na akong email from YouTube na yung aking channel is already been monetized, but then upon checking, meron na nga kaso nga lang wala pang ads na nagre-run sa aking mga videos. So I try to search kung ano yung pwedeng issue, tapos kung ano yung pwedeng solution. Then nakita ko meron akong isang video doon na parang napanood na nag-try daw siya mag-live, and then after live is nagkaroon na ng mga videos ng mga ads sa kanyang mga videos. So ayun, trinatry ko naman siya. So ayan, so lalabas. Actually, ito is ay dito sa pinag-essay natin is nakapag-essay na tayo dito before. So ayan. Baradang, say hi. Kagigising niyo. Hello. So, yun yung isang kapatid ko. And then, mother. Hi. Hello! Umar ka. And then, Kiang Kulot, say hi. Dili, hi. Hi, mga Barads. Sabihin mo. So, ayun. Ah! Sorry. So, ayan. So, punta tayo sa ibang room. Ayan. Hello! You say hello. Say hi! O, busy sila. Charot. Tapos, ayun. Dito mo naman tayo sa kabila. So, bali, testing lang to. And then, I'll end na. So, ngayon, hindi pa namin alam kung saan kami pupunta. Ay, maraming options. Pero, siguro mag-strawberry farm. Mines View, Diplomat Hotel. Mga ganon. So, ayun, magbabay ka na din. Bye-bye. Or sige, i-con na lang natin to, i-like, ipahabain natin siya ng konti until mga 10 minutes. Nyaki ang kulot. Guys, hindi pa ako naliligo. Ito pa yung suot ko kahapon. Maliligo na ako. Kasi nga, sobrang stressful kagabi. Ayun. Sobrang parang lakad-lakad lang, ganon. Pagod. Sus yun, pagdating, natulog na kaagad. Di ba? Di ba? O, di ba? Ano yan? Ano yan, Kiang Kulot? Stick O? Wala namang laman eh. Burbur ma. Suklayin mo yung ganon mo. Suklay ko na. Dili, magsuklay ka. Nagsuklay ako. Ganyan, ang gulo-gulo. Ay, napapanood ka, oh. Ay, yak, si AA sabihin. Bakit ganyan yung hair? So messy hair. Ay, tas kinakain pa niya yung gano'n. Kinakain niya yung mga gano'n mumog ng stick, oh. Well, gawain ko naman yun noon, nung bata ako. Charot.
Tapos yun. Sana maging okay na guys. Sana magkaroon na ng after this mag-work yung remedy na ginawa natin. Tapos watch out pala guys kasi marami akong i-upload na videos sa aking vacation. Maraming cooking and then sa probinsya. Tapos dito sa Baguio since nagkaroon naman na tayo before ng parang vlogs dito. I'm not sure kung mag-upload ulit ako. Pero, actually hindi ako nag-vlog. Pero kahapon nag-night market kami pero hindi ko na siya ginag kasi sobrang daming tao. Tapos, super daming tao guys, promise. Tapos, ano pa ba? Ano pa ba? Tapos, yun siguro kung maisisingit ko kung merong maganda na hindi ko pa nagawa noon nung first ng nagbagyo. Siguro yun na lang yung pwede kong isingit. Ito pala yung room na to is dito kami nag-stay before. Ang ginawa nila is ayun, parang nahati na siya into 2 rooms. Dati isa lang siya. Pero ngayon nahati na siya into 2 rooms. Tapos, okay naman. Ngayon, hindi ngayon masyado malamig. Like, 17 degrees lang siya. Pero, syempre, maraming pa rin. Charot. Ayun. Tapos, nag-aantay ako na matapos maligo. Kasi ako na rin yung susunod. Ba't nakaligo? Kaya nga, eh. Kakaloka. Peng agbuya ka ni awan na buy-buya ko nyamot. Kakaloka. Oo, nangalay na yung kamay ko. O magbabay ka na kiyang Clark. Bye-bye. Sabihin mo. Dili. Ay, nakikita yung galing niyo. Oh, Bye-bye. yeah. Bye-bye guys. Sabihin mo. Rib. Sinog kat katawa? Omar. Omar met nga Melvin girl. So, ayun guys. Kailangan ko nang magbabay. Maliligo na ako mamaya. So, bye-bye. Stay tuned and thank you so much. Siguro, gagawa rin ako ng videos yun sa mga struggles ko na naranasan after the monetization. Bye and thank you everyone. Merry Christmas and advance Happy New Year. Bye! OMG. Okay.